Dahil ang pag-iisang dibdib ay nangangailangan ng pinakamataas na pagtingin, hindi ito pinapasok ng walang angkop na pag-iisip at pananalangin. Bagkus ito ay dapat na suungin na may karampatang paggalang at pagkatakot sa Diyos. At may sinasadyang pagnanasa na sundin ang kalooban ng Diyos kung saan itinakda ang pagkakasal. Hihilingin ko sa inyong dalawa ngayon, sa presensya ng Diyos at lahat ng naririto, na ideklara ninyo ang inyong intensyon na pumasok sa pakikipag-isang dibdib sa bawat isa ayon sa grasya ng Panginoong Jesus, na sa inyo'y tumawag sa pakikiisa sa Kanya sa pamamagitan ng pagbabautismo. Ipinapahayag ko ang pag-ibig ko kay Mabeth, kukunin ko siya bilang aking asawa, ihahandog ko at ibabahagi ang lahat ng aking pagmamay-ari, ang buo kong pagkatao ngayon at sa hinaharap, mamahalin ko siya at igagalang sa lahat ng oras at pagkakataon. Ipinapahayag ko ang pag-ibig ko kay Ralph, ako ay kanyang magiging asawa. Ihahandog ko at ibabahagi ang lahat ng aking pagmamay-ari, ang buo kong pagkatao, ngayon at sa hinaharap. Mamahalin ko siya at igagalang sa lahat ng oras at pagkakataon. Nihiling ko po ang ating mga bisita, mahal sa buhay at kamag-anak. Pwede na po kayong maupo. At maliban po sa mga magulang, ang pag-iisang dibdib po ni Ralph at ni Mabeth ay magbubuklod sa dalawang pamilya at lilikha ng isang bagong pamilya. Hinihingi po ng inyong mga anak ang inyong pagbabasbas. Ibinibigay po ba ninyo ng buong puso ang inyong pagpapahintulot at pagbabasbas na makasal ang inyong mga anak ayon sa grasya ng Diyos? Tayo po ay manalangin. O makapangyarihan at maibiging Diyos ng iyong mga anak, ikaw ang tunay na ilaw na nagbibigay ng pangunawa sa lahat. Ipinapakita mo sa amin ang tunay na daan, katotohanan at buhay. Iniibig mo kami kahit nasa katigasan ng aming mga puso. Nabubuhay kami sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Pinupuri ka namin at dinadakila dahil nadarama namin ang iyong presensya, lalo na sa pagkakataong ito, na kami ay magiging saksi sa isang pakikipagtipan na panghabang buhay
Sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen. Pwede na po tayong maupo. Pagbasa mula sa Lumang Tipan. Genesis chapter 2 verses 23 to 24. At sinabi ng lalaki, sa wakas ito'y buto ng aking mga buto at laman ng aking mga laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iniwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at pumipisan sa kanyang asawa. At sila'y nagiging isang laman. Mula naman po sa Bagong Tipan, 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 8. Ang taong may pag-ibig ay mapagtiis, mabait, hindi marunong mainggit, hindi hambog o mapagmataas, hindi bastos ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Matyaga laging nagtitiwala, laging may pag-asa, at tinitiis ang lahat. May katapusan ang pagpapahayag ng mensahe ng Diyos at ang pagsasalita ng ibang wika na hindi natututunan. Ganon din ang pagpapahayag ng kaalaman tungkol sa Diyos. Ngunit ang pag-ibig ay walang hanggan. Ang ibabahagi ko pong maiksing mensahe para sa ating lahat ay manggagaling sa kawikaan. Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Marami sa atin, pamilyar ang passage na ito. Ang sabi po, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your paths straight. Ultimano, pwedeng magkaroon ng application ang dalawang verses na ito sa atin. Pwede itong magkaroon ng application sa inyong dalawa bilang mag-asawa. Pero ngayong hapon, ang mensahe is about the third party. And God is the third party in every marriage. Kapag tinignan natin yung verse 5, ang sabi dito, trust God, the third party in your marriage is to be trusted. Ano po ba ang ibig sabihin ng to trust the Lord with all your heart? Dala-dala po nito ang isang force of relying for someone para sa kanyang security. The call is for a trust characterized by total commitment. Kaya trust with all your heart. And kapag tinignan natin ang verse 5, it is actually given as a command. Trust in the Lord with all your heart. Ang pagtitiwala ng isang Kristiyano, ang pagtitiwala ng isang mag-asawang Kristiyano, hindi ito reckless abandon. This is an objective kind of trust. We can trust the Lord with all our hearts because God has revealed Himself to us. We have the duty to know the Lord more as He reveals Himself to us. Sabi ni John Calvin, knowledge presupposes faith. Para sa ating mga Kristiyano, hindi bulag at hindi galing sa kawalan ng ating pananampalataya. Ang pananampalataya ng mga Kristiyano is an intelligent faith. That's why Protestant evangelicals are called people of the book. Ang ating pong pananampalataya ay nakabase sa nakasulat sa salita ng Diyos. Sabi rin sa verse 5, that to be able to trust the Lord with all our hearts, we should not lean on our own
understanding. Anong ibig sabihin ito? The ways of the Lord are oftentimes unimaginable and outright unconceivable. Mahirap isipin ang mga plano ng Diyos. Madalas hindi natin naiintindihan. Therefore, as long as we lean on our own understanding, we will not be able to trust the Lord. Ang mga paraan ng Diyos ay oftentimes in opposition sa ating gusto at sa gusto ng mundo. Ralph, Mabet, can you trust the ways of the Lord even if His ways are in opposition to what you will and to this world? Sabi ng isang lumang kanta, trust and obey, for there is no other way. To be happy in Jesus is to trust and obey. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. Our God, the third party in this relationship, is to be trusted by the husband and by the wife. And our God, the third party, is to be trusted by you, the couple, husband and wife together. Trust in the Lord in your strengths and weakness. Trust in the Lord for His provision for your family. Trust the Lord in the temptations of life. Trust the Lord in the difficulties of life. Trust the Lord in His love for you. Bata pa ako, tinatanong na kami sa simbahan, how do you know that God loves you? So gusto ko rin itanong sa ating lahat ngayon, at kay Rob, at kay Mabel, do you know that God loves you? Yes. How do you know that God loves you? Do you have evidence that God loves you? And for God's children, the clearest evidence of God's love for us ay nung ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak sa atin. And when we go to the Lord Jesus Christ, do you know that Jesus loves you? And the clearest evidence that the Lord Jesus Christ loves us is when He gave His own life for us. Sabi naman sa verse 6, in all your ways acknowledge Him and He will make your paths straight. We should acknowledge the Lord in all of our ways and acknowledge or recognize the Lord. To acknowledge someone in the realm of life is to take heed to what this person has to say. To acknowledge the Lord in all our ways is to know, listen, and do what He says regarding our lives. Ang Diyos ay hindi consultant. To whom we just consult whatever and when eventually, kung meron tayong gustong malaman. God is also not a relief worker whom we go to in times of distress or emergency. God is not a cosmic bellboy na kapag may pangangailangan tayo, tsaka lang tayo tatawag sa Kanya. Acknowledge Him in all your ways, in every facet and detail of your life. At ang pangako, He will make your paths straight. God will make your path straight if you acknowledge Him in all your ways. Acknowledge Him in times of plenty and in times of need, in everything in between. Then He promises that He will make your path straight. Acknowledge Him in sickness and in health, and everything in between. Then the Lord will make our paths straight. Sa buhay natin, nung kayo ay magkaibigan pa lamang, at matapos ang araw na ito, kayo ay magiging isa na, things will go wrong. Kaya lang, whenever we only acknowledge the Lord in the area of our lives that we want Him to be acknowledged, things will eventually go wrong. Kapag kinikilala lang natin siya sa mga area ng buhay natin na gusto natin siya doon, tapos sa ibang bahagi ng buhay ayaw natin, things will go wrong.
Pero wala rin namang pangako sa Biblia that in the totality of life, that when you fully trust God, eh wala nang mangyayaring hindi maganda sa ating mga buhay. Life is always intended to be lived as a comprehensive whole. In the whole of our lives, the Lord is to be acknowledged. Then we can expect the Lord, siya mismo, gagawa to make our paths straight. Do you want a straight path as married individuals? Then trust the Lord and lean not on your own understanding. Do you want a straight path as a married couple? Then in all your ways, acknowledge Him. Kung ano ang nangyari sa atin on the day of our conversion is carried throughout our Christian lives. We were born again because we trusted in the Lord. That even though salvation was a bit absurd, we did not lean on our own understanding. Ngayon, pareho kayo, you're living for Christ. You have surrendered and acknowledged your whole lives to Him. Like what you did when you surrendered your lives once in that crooked path that we walked upon, but then it was replaced by a straight path in the mercy and love of God. Ralph, Mabet, you have to acknowledge God as the only third party in your lives, as husband and wife. Acknowledge the Lord when you have or don't have money. Acknowledge the Lord when you are healthy or sick. Acknowledge the Lord when you are stable or when you are confused. Acknowledge the Lord when you are at peace or when you are at conflict. Acknowledge the Lord when you are calm and when you are angry. Acknowledge the Lord in all your ways. Truly, God's word is magnificent as it is humbling. Samahan niyo po ako at tayo ay manalangin. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po si Ralph at Mabet na ngayon ay naririto para sa kanilang pag-iisang dibdib. Masambit nawa nila ang kanilang mga panata mula sa kalakasan ng pag-ibig na galing sa iyo. Hayaan mo po na ang mga pangako mula sa iyong mga salita ay mag-ugat at mamunga sa kanilang mga buhay. Gawaran mo po silang dalawa ng pangitain at pag-asa na lumago sa kanilang tiwala at pagkaibigan sa isa't isa habang sila ay nabubuhay. Bigyan mo sila ng kakayanan na lumago sa pag-ibig at kapayapaan sa iyo at sa isa't isa upang maging lingkod mo sa mundong ito. Ayon sa iyong habag at kabutihan, bigyan mo sila ng kakayanan upang maging totoong mga tagasunod ng Panginoong Jesus, na sa kanyang pangalan kami ay nananalangin. Amen. Buong puso mo bang ipinapahayag na kukunin mo si Mabet para maging iyong asawa? Nahawak mo ang mga kamay ngayon. Nangangako ka ba sa tulong ng poong may kapal na iibigin, igagalang, itataguyod, at mamumuhay na kasama siya sa tipan ng kasal ayon sa mga utos ng Diyos? At hinding-hindi mo siya iiwan at pababayaan hanggat kayong dalawa ay nabubuhay? Po. Mabet, buong puso mo bang ipinapahayag na kukunin mo si Ralph para maging iyong asawa? Nahawak mo ang mga kamay ngayon, nangangako ka ba sa tulong ng poong may kapal na iibigin, igagalang, itataguyod, susundin sa lahat ng mabuti, at mamumuhay
nakasama siya sa tipan ng kasal ayon sa mga utos ng Diyos at hinding-hindi mo siya iiwan at pababayaan hanggat kayong dalawa ay nabubuhay? Opo. Ralph? Mabet? Habang sinasambit ninyo sa isa't isa ang inyong mga panata ng pag-ibig, mapagtanto ninyo nawa na simula ngayon, ang inyong mga kapalaran ay pagtatahiin na ng tadhana. Ang inyong mga pagdurusa at kagalakan ay siya na ring magkaugnay at iisa. Sa araw na ito, ipinapaalam ninyo sa buong mundo na ang pagsambit ninyo ng pag-ibig sa isa't isa ay nangangahulugan ng pagbibigay ng inyong mga buhay sa isa't isa. At isa sa katuparan rin ninyo ang inyong mga responsibilidad sa inyong komunidad at sa simbahan bilang mag-asawa. Ang kasal ay mayroong posibilidad ng pagtatagumpay o pagkasira, ng pagkakasakit at kaginhawahan, at kalungkutan o kasayahan. Sambitin na ninyo ang inyong mga panata ng pag-ibig sa isa't isa. Yun, unal sa lahat, happy birthday, mahal. Ang bilis ng panahon, ang daming nangyari. Sabay tayo nagtawanan, nag-iyakan, at higit sa lahat nagkapekunan. Pero salamat hindi tayo bumitaw sa isa't isa. Sa loob ng 7 taon, 3 buwan at 11 na araw, nakasama kita bilang aking kasintahan. Ito na marahil ang pinakamasayang tagpo ng aking buhay. Noon, di ko naisip na darating pa ang isang tulad mo, ngunit na makita ka, makilala ka, nagbago ang lahat. Narandaman kong ikaw na nga, ikaw ang sagot ng, sa aking panalangin. Kay sarap lang isipin habang naglalakad ka kanina papuntang altar, habang ang mga mata ko'y nakatitig sa'yo, at habang papalapit ng papalapit ka na sa akin, ako'y napabuntong hininga. Lord, finally, ito na po yun. Ito na po ang babaeng makakasama ko sa hirap at ginhawa. Ang babaeng kasangga ko sa kalungkutan man o kasiyahan. Mahal, alam kong sa sarili ko na marami akong kapintasan. Di ako perpekto at wala naman talagang ganun at sa totoong buhay. Minsan may mga bagay ako na nasasambit na di maganda at nagdudulot ito ng di pagkakaunawaan. Minsan di ko napapahalagahan ang oras na magkasama tayo at nagiging busy ako sa ibang bagay. Ngunit sa kabila ng mga ito, napagtanto ko ang lahat, ikaw ang pinakamahalagang regalo ng Panginoon sa akin na dapat kong pangalagaan at pahalagahan. Ikaw ang aking buhay na sa aking umaalalay, pintig nitong puso sa iyo lamang ibibigay. Sa biyaya at habag ng Panginoong Hesukristo, nangangako ako na ikaw ay aking mamahalin ng buong puso, isip at damdamin. Irerespeto at aalagaan ka, hindi ikukubli at hindi ko rin itatanggi ang pag-ibig natin mananatili sa isa't isa. Sisikapin kong maging isang mabuting ama sa magiging anak natin, magkasama tayong bubuo ng pamilya, katuwang Diyos na may likha. I may fail in many things but God will never fail us. He will be the source of our strength. At ngayon, na nandyan ka na, di pa rin ako makapaniwala. Ang dati kong workmate, seatmate, kasabay kong mag-lunch, at number one supporter ko ay magiging asawa ko na. Mahal na mahal kita, Mabet.
Thank God. Thank God, finally, kailangan ko na magsabi ng vows. Sa tinagal-tagal ng plano natin, ang dami nang nangyari. Ang haba ng dinraf kong vows. Pero lahat lang naman yun, sinasabi na mahal kita. Kaya isa lang pinapangako ko. Pinapangako ko na magdadasal ako tuwing mas mahal kita sa kahapon. Mahal na mahal kita. Get your copies. Sabay niyong babasa. Meron ka. It's in page 4. Tulungan mo kami, O aming Diyos, sa pagsisikap naming matupad ang aming mga pangako sa isa't isa. Sa gitna ng mga darating na pagsubok ng buhay, kung ang kapalaran man ay maging mabuti o masama, sa kayamanan at kahirapan, sa mabuting kalusugan o sa pagkakasakit, hanggang sa kami ay nabubuhay. Iniaalay namin ang aming mga buhay sa iyong mga kamay bilang mag-asawa, at ibinabahagi namin sa lahat ng mga nandirito ngayon ang mabuti at mainam na pagpapala ng nanggaling sa iyo. Amen. Tinatawagan po natin ang mga tagapagdala at tagapag-ingat ng ating mga singsing. Ang mga singsing na ito ay mainam na bigkis. Walang simula at walang katapusan. Sa pagsusuot ninyo ng mga singsing na ito, mangungusap sila sa inyo at paaalalahanan kayo ng inyong mga panata sa isa't isa. Ang mga singsing na ito ay panlabas at nakikitang simbolo ng panloob at spiritual na grasya. Isang pag-ibig na wagas at dalisay sa gisag ng pagkakaisa ng Panginoong Yesus at ng Kanyang Iglesia. Pagpalain mo po, aming Panginoon, ang mga magsusuot ng mga singsing na ito para sila ay mamuhay sa inyong kapayapaan at makapagpatuloy sa inyong biyaya habang sila ay nabubuhay. Dalangin po namin ito sa iyong pangalan. Amen. Mabet, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda at simbolo ng aking wagas at dalisay na pag-ibig sa iyo na magtatawid sa atin sa kasiyahan at kalungkutan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ralph, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda at simbolo ng aking wagas at dalisay na pag-ibig sa iyo na magtatawid sa atin ng kasiyahan at kalungkutan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tinatawagan po ang ating tagapagdala at tagapag-ingat ng ating mga aras. Ang mga aras na ito ay simbolo ng mga pisikal na pagpapala ng Diyos. Kunin at hawakan ninyo ng inyong mga kamay ang mga ito. Bilang isang tanda ng inyong mga pagpapala ay hindi na ninyo ari ng magkahiwalay. Bagkos ay pinag-isa na. Higit sa lahat, nawa ay palaging maipakita ninyong dalawa na ang anumang mga pagpapala na mayroon kayo sa buhay ay hindi talagang inyo kundi sa Diyos. Bilang tagapag-alaga at tagapangasiwa ng mga pagpapala ng Diyos, gamitin ninyo ang mga ito upang maluwalhati siya at makatulong sa kapwa. Mabet, nawa ang aras na ito ay maging tanda ng simbolo ng aking responsibilidad sa iyo bilang aking asawa na ikaw ay aking itataguyod at aalagaan pati na ang ating mga giging anak. Ralph, nagpapasalamat ako sa iyong pagpapakita ng malasakit at kabutihan at ngayon ay nangangako na magiging katuwang mo sa pagtataguyod ng ating pamilya. Ang atin naman pong tagapaghawak ng Biblia. Mayroong ikatlong kabahagi ang pakikipagtipan ng kasal, ang Diyos. Ang Biblia ang magtuturo at magpapakita ng kalooban ng Diyos at magagabay sa buhay ninyo bilang mag-asawa. Basahin at pag-aralan ninyo ang mga nakasulat dito at makakaasa kayo sa tulong pag-intindi ng banal na Espiritu. Sabi ni Pablo kay Timoteo, lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ng naglilingkod sa Diyos. Hawakan ninyo ang Bibliyang ito. At panatilihin ninyo ang mga salita ng Diyos sa inyong mga puso para makapamuhay kayo ng may kapayapaan. Ito ang mga salita ng Diyos na magiging ilaw at gabay sa inyong buhay bilang mag-asawa. Ralph, Mabet, pwede kayong lumuhod. Tanggapin ninyo ngayon ang belo na ilalagay sa inyong ulo bilang isang tagapagpahayag o isang pagpapahayag ng pangangalaga at proteksyon ng Diyos sa inyo. At upang ipahiwatig rin naman ang inyong pagpayag na maging tapat, na alagaan at ingatan ang isa't isa, kasama ang inyong mga pamilya, ang simbahan, at ang lipunan kung saan kayo maninirahan bilang tanda ng inyong pasasalamat sa Diyos kay Kristo Jesus na ating Panginoon.
Tinatawagan naman po ang tagapagdala ng ating lubid. Tanggapin din naman ninyo ang lubid bilang simbolo ng pagiging permanente ng kasal. Nangangahulugan din ito na ang Diyos ay ang siyang nagbubuklod sa inyo at pinag-isa na bilang mag-asawa. Ang sabi sa Biblia, hindi na sila dalawa, kundi isa na lang. Kaya hindi dapat paghiwalayin ng tao ang pinagsama ng Diyos. Nagbibigay ng lahat ng biyayang espiritual. Miyakda ng buhay na walang hanggan, igawad po ninyo ang inyong pagpapala kina Ralph at Mabet na pinagpapala namin sa inyong pangalan na maisasagawa po nila at matupad ang mga panata nila sa isa't isa at makapanatili sila sa wagas na pag-ibig at kapayapaan bilang mag-asawa at mamuhay alinsunod sa iyong mga batas. Pagyamanin po ninyo sina Ralph at Mabet upang sila ay mag-ibigan, magalangan, at mag-alagaan sa isa't isa. At sa gayon ay manirahan ng magkasama sa katapatan ng mayroong pagtitiis, na mayroong karunungan at totoong kabanalan, upang ang kanilang tahanan ay maging kanlungan ng mga pagpapala at maging isang lugar na mayroong kapayapaan sa pamamagitan ni Hesus Kristo na aming Panginoon. Amen. Cord and Veil Sponsors. Isang mas malalim na antas, gumamit ang Panginoong Hesus ng mga ilustrasyon at simbolo bilang nakikitang paraan ng pagpapahayag ng hindi nakikitang katotohanan. Tulad ng pagkakatawang tao niya na naging kaganapan ng pag-ibig ng Diyos. Mayamang ginamit ng Panginoong Hesus ang ilaw at kadiliman upang bigyang linaw ang pagkatawag sa ating mga Kristiyano na puksain ang kasamaan ng mundo sa pamamagitan ng ilaw ng kabutihan na nanggagaling sa Kanya. Sa liturhiya ng kasal, ang kandila ay sumisimbolo ng pangako ng pagmamahal ng dalawang taong ito na ating ikinakasal. Ralph at Mabet, sa inyong harapan ay mayroong tatlong espesyal na kandila. Ang dalawang mas maliit na kandila ay sumasagisag sa inyong buhay bilang mga individual na mayroong liwanag na galing kay Kristo. Hihilingin namin sa inyong mga candle sponsors na sindihan ang mga kandila na ito para sa inyo.
Hanggang ngayon, pareho nilang pinaabot ang kanilang liwanag bilang mga individual sa pamayanang Kristiyano. Ngayon ay ipinapahayag na nila sa ating lahat ang kanilang pagmamahalan sa pagsasama ng kasal. Hindi mawawala ang kanilang mga sariling katangian, subalit sa pag-aasawa, sa lalim ng kanyang kahulugan, sina Ralph at Mabet ay nagiging isa na. Ngayon, alinsunod sa deklarasyon ninyo ng inyong mga panata sa isa't isa, sisindihan na nina Ralph at Mabet ang mas malaking kandila sa gitna habang tahimik na nananalangin upang isagisag ang ngayon ay bago ng katotohanan. Ipinahahayag ninyo simula ngayon ang inyong ilaw na galing sa Panginoong Hesus ay magkasamang magniningning para sa bawat isa, para sa iyong mga pamilya at para sa pamayanan. Tulad ng Panginoong Hesus na siyang liwanag ng mundo, ang inyong buhay na galing din naman sa Kanya ay magsisilbing ilaw sa bawat isa at sa mundong ito. Hilingin po natin ang mga ninong at ninang na tumayo at lumapit po dito, malapit kina Ralph at Mabet. Mayroon silang malaking paggalang sa inyo. Mayroon rin silang nakita sa inyo ng mga katangian upang maging halimbawa sa kanilang buhay. Sa inyo pong presensya ngayong araw na ito, kinikilala niyo ba ang responsibilidad at ugnayan na mayroon kayo, kina Ralph at Mabet? Sa lahat ng panahon, ay maging pampatibay loob kayo, kina Ralph at Mabet. Maging takapagpayo at tumulong sa kanilang mga pangangailangan. Kayo ay mga napili nilang maging mga pangalawang magulang na maaari nilang pagkatiwalaan at hinga ng payo at gabay. Kusang loob ba ninyong tinatanggap ang responsibilidad na ito bilang mga ninong at ninang ni Ralph at Mabet? Para sa ating ninong at mga ninang, saglit po ninyong ipanalangin ang inyong mga inaanak. Pwede na po silang bumalik sa kanilang mga upuan. Marami pong salamat. Dahil si Ralph at Mabet ay nagkaisang sumang-ayon na maikasal sa harap ng Diyos, ako bilang isang ministro ng Ebanghelyo at sa bisa ng otoridad na ipinagkaloob sa akin ng mga batas ng Republika ng Pilipinas, kasama ang mga ritual na inordinahan sa Presbyterian Church of the Philippines,
sa pamamagitan ng pangalan ng Ama, Anak, at Banal na Espiritu, ay idedeklara ng mag-asawa sina Ralph at Mabet. The Lord bless you and keep you, and the Lord make His face to shine upon the both of you and be gracious to you. May the Lord lift His countenance upon you and give you His peace. In Jesus' name, Amen. Ralph, Mabet, kayo ay magharap. Ralph, you may now kiss your wife. Ralph, Mabet, humarap kayo sa inyong mga magulang, mahal sa buhay at kamag-anak at mga bisita. Sa una pong pagkakataon, akin pong ipinakikilala sa inyo ng formal si Mr. at Mrs. Ralph Raymond Bartolome. Marami pong salamat sa pagdalo ng bawat isa. At I think... Pour the soil into the pot to provide the tree with solid foundations and nourishment. Ayan. And then may we ask our bride, Mabet, to water the seedling. Ayan. Thank you. And to water the seedling as a symbol of the continuous nurturing needed to sustain a strong lifelong partnership. There. We will plant this tree in our reforestation site, the Masungiji Park Project, which you can see over there, as a commemoration of this very special occasion. So thank you so much again, Ralph and Mabet, for braving the difficulties for this day to happen. And so hard to fall so far, but I found heaven.